ka-dragon, ayan, another day, another vlog. Yan, dito ulit tayo guys sa ating tindahan. So dahil gumanda-ganda na yung panahon, yan, tayo guys, magluluto tayo ng pananghalian dito sa ating tindahan. Siyempre, magluluto tayo ng turkey! Yan, malaki siya guys. Siguro nasa 5 kilo din po. Kinuha natin dun sa farm kanina. So ayan, gagamitin ulit natin yung ating outdoor kitchen. Para naman maganda yung ating ambience. Ano? Ano sasabi niyo yung dalawa? Anong luto ang ating gagawin? Anong request niyo? Adobe. Huwag lang sampalo ka na. Adobo sa gata. Adobo sa gata. Masarap din sa adobo sa gata. Itong, Adobo sa pero mas gata. gusto ko yung adobong tuyo. Yung halos wala siyang sabaw. Nagmamanti-mantika lang siya. Sarap. So ayan. Hindi ko alam kung siguro 3 araw namin itong pakukuluan. Dahil ano to, yung barako. Yan yung pinakamalaki doon? Hindi, mas malaki pa. Masarap nyo bang matagal na yan? Hindi, malaki. Hindi Ayan. So ayan guys, ayan, pag-chop na natin para tayo makapagluto. Lagay na natin guys ang ating baboy. I-adobo lang natin ito sa yung tuyong adobo. Adobong tuyo. Bali na ano ko na siya, may laga sa pressure cooker kasi medyo matigas yung karne. Check natin guys. Wow, ayan, kumukulo na. Malambot na yan dahil na pressure cooker naman. Sarap po. Adobong pabo. Hintayin na lang natin na matuyuan. So ayan guys, bali nagpre-prepare kami ng may nag-short order ng pansit at lomi. Ang kanina nakapagbenta rin tayo ng 2 pizza. Ayan mga ka-dragon, check natin yung ating niluluto. Oh, wow! Yummy! Sarap. Ito yung gusto ko, yung hindi siyang sabaw. Tuyo lang siya. Bumalagkit-lagkit yung kanyang sarsa. Yung lalagyan natin siya ng konting sili. Pangpagana. Nagimasang George. Nagimasang Kwarog. Sarap. Ibang iba talaga yung karne na bagong katay. Sobrang marasa talaga. Yan, busy yung mga kasama ko doon sa tindahan. Kaya ako lang ang nandito. Mga antayon. Yan, pwede na to.
May ikan gayam kay mga ani. Inasan. Oras. Okay lang. Ano na natin. Sarap. Okay. Let's eat mga ka-dragon. Oras na. Ama, salamat sa Diyos. Pagkakalad sa amin, maging lakas sa amin ito. Sa nga nito sa makilang tagapaglakas. Kain tayo mga ka-dragons. Time check to 2 p.m. ang aming panghalian. Wala nang busis. Wala na kaming busis. Hindi na makalabas. Di ba yung ano kasi, nagsunod-sunod yung mga bumili. May domi, may bihon. Sunod yung domi, bihon, may pizza. Hindi ko na alam kung anong pulutin ko. Kaya ano, natagalan kami magluto. Ganun talaga. Hindi naman palaging ganito, kaya grab lang natin yung lahat ng order talagang unahin mo. Mamaya na yung bunganga. Bali yung nagaburak yung tiyan namin. Pag buligaw-gaw na rin si KJ. Baka buligaw-gaw na. Ano ba yung buligaw-gaw? Ano ba yung nag-ikot-ikot ang mata? Parang gusto ko magkamay. Kamay lang ako. Hirap man magkain ng kuwan. Ng yung isang kampo mo namin mapilitan magkain. Nagawa naman din daw siya. Mamaya dalawa. Pag magustuhan niya. Ano ko yung mayroon ka. Ang sarap ng ano, ng tabo, walang hindi melange. Kaya nga, tingnan ko lang kanina. Hindi mo kailangan lagyan ako kung ano para ano. Ang tanggal yung lansa. Ito ang garang. Wala siyang lansa. Ganda pang laman niya. Mapula po yung laman niya mapula. Yung talagang sariwang-sariwa. First class ko sa ibang bansa. Nagabulong na. Nagabulong na lang siya. May tao kasi. Hindi ko makain yung sa kabila. Sa Maynard. Tuwing anniversary nila. Ganito ang anniversary nila. Lechon. Lechon. Matid mo na. Talaga, buligaw mo. Hindi ko nadala yung kwan, open close din eh, nakasulat. Pizza pala. Ay, dyan yata sa basket. Hindi, pizza pala yung bili. Baliktad nyo yung ganun flow. Ikaw marabugin ba? Nasasabi mo lang kung hindi ka umitinda. Sarap ng tanggutong. Ano po? Meron chicken doon. Doon yung sa kabila. Wala kaming ganun. Kamayin na. Talaga naman. Pag naman kasi mo ka pa. Nagkara siguro. Nagplanting. Salamat naman.
Sarap. Kami guys, nakakarami na sa Antiligaya. Hinahanap-hanap pa ng panlasa niya kung magustuhan niya ba. Hindi na pakiramdaman niya. Ang tipasing nakailang pilat na. Wala eh, lugi ka sa amin eh. Hintay. Basta siya naka-soft drinks. Hindi masal. Ang lambot niya kasi na pressure cooker. Pero nung pala nga, katagal maglambaw. Ang bukas na eh. Talagang Sarap ang dahil. sarap din. Tipasay. Sarap. Ang pusa. Saan yung pusa? Parang karning baboy. Ha? Parang karning baboy. Ba't di ka makakain nga ron? Kasi ginaisip mo, Pabaw. Pangalan niya baboy. Juan. Dahil pangalan niya, Pabaw. Ba't huwag mo na kasing isipin yung karne niya ang tignan mo. Oh. Sarap oh. Ang Bagay na lang si Kuya. mas mukwan pa ang baboy eh. May lang siya. Ito wala. Masarap to guys, walang lansa. Pero dalo sampay lang. Ano na? Kasi asawa. Dumami. Tsaka wala siyang madulas. Hindi lang madalas niya. Meron pa doon. Mas marami pa lang iwan. Luto na luto. Pato lang naman. Sabi mo isa lang. Dalawa na. Kasi nagugustuhan mo nanta. Ginapilit mo. O ginapilit mo lang. Ginapilit mo. Ay, nakadalawa ka na. Nung una kong nagkain isa. Ngayon dalawa. Sa susunod na naman tatlo. Hindi mo pa rin ikon eh. Magkatay ulit. Pag nagkatay ulit tayo, tatlo na. Hindi ko nasarapan. Hindi ko nasarapan ang para hindi mo naman gusto yan. Dating sa tatang. Ganap ng buy one take one door. Yeah, burger. Eh, sa kabila, kuya, kami sana. Door yun na lang yung sa'yo. Wala sino? Yung ko nakuha yan, bibit mo. Tayo mag-inom. Soft drinks kahapon, soft drinks ngayon. Sige. Tiligaya. May mag-antibiotic na naman dyan. Masarap yung pankapong yelo at ko. Sabihin mo, may antibiotic ma. Buti yung antibiotic lang sa sunod. Baka mag-dialysis ka na yan. Magdala. Sa Tiligaya kasi nagkakuha ng Kahapon, Coke Zero man yun. Kahit Ito sa Tagalan Tilagaya araw-araw. Oo. Masarap pala kung Hindi daw malamig siya- na malamig. hindi daw siya matablahan ng sakit. Ayun guys, pangatlong order na ng ating pizza. Konto mushroom and BP mushroom. Kanina ay pepperoni and sausage. Tsaka ano ba yung una yung kanina? pepperoni. Yan. Bali, ang order guys ng ating pizza, isang shawarma, isang BP mushroom, at isang pepperoni and sausage. May nakatulog na naman. Siya ang nauna pero siya ang wakas. Buti na lang guys, kahit walang pasok, may mga
nag-walk-in dito. Marami-rami rin ang bumili. Ayun guys, another 2 order ng pizza. Nakaka-5 na tayo. Ayun mga ka-dragon, uuwi na naman kami. Nagpapasalamat kami at least kahit paano nagkaroon kami ng malaking benta ulit. Kahit paano, walang pasok. So ayan, thank you so much po ulit sa panonood sa aming simple vlog for today.